Higit sa peligrosong tulay, matalik na bundok at rumarang sa ilog, mas nagmarka sa aking isipan ang nakatutulong mangyan ng nakilang tulungan. Nung bumisita ako sa teacher ko noon, 2014, meron ako nakilala ng isang grupo ng mga bata, ng mga 12 years old, 13 years old. If I'm not mistaken, parang ligawan yung pangalan ng pinaka-leader nila. Para po sa ating lahat, may gano'n tayo ng pastil na hinigay na naman na all version ng pastil. Bigyan, Carly, Silverden, Sibuya, Pampisot Calamity, Pampisot of Oil Egg, and Black Pepper. Gamit tayo ng sauce, gamit tayo ng soda. Little bit of sugar. Ito yung hinigay na arroz. Gamit tayo ng bahay. Tara, pili natin. Nagagay lang ako ng pinasali ng mga sarili nito. Kung ako ng sinalik ay bawang. Kung bago sa alas tayo, assist ang gawin sa light and state, and heat the milk at just a little water. Record pa tayo ating group ng kita. Ngayon nabigay tayo ng actually yung version ng pakit ka, kaya ang sabi hindi ibigay, hindi na ito na ako sibuyas. Alam mo yan, 24 natin.